Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Our topic for today, my collection 5 peso coin series from year 1995 to 2020. Bago ang lahat, Happy New Year po muna sa inyong lahat. Sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po, at sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Paki-comment, like, share, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. At ito na nga guys, ipapakita ko rin sa inyo ang aking mga koleksyon na 5 peso na BSP series from 1995 hanggang 2017. Ito yung aking 5 peso frame. Ito ay nabili ko sa Lazada. Ayan, maraming salamat Lazada. At isa-isahin ko mamaya sa inyo at ipapakita ko sa inyo. Ididikit ko yung aking mga koleksyon na 5 peso dito sa aking frame. Ayan. Para sa kaalaman ng lahat, ang bariyang ito na 5 peso na 1995 hanggang 2017 ay sa ilalim ng BSP series. At ang year naman 2017 hanggang 2021, ayan, may 2021 na tayong nonagonal type. Ito yung NGC, New Generation Currency Coins. At may dalawa din tayong 5 peso na commemorative coins. Ito yung 70th Leyte Golf Landing at ang Bagong Bayani. Ayan. Isa-isahin kong ipapakita sa inyo guys yung aking collection at ilalagay ko na dito sa aking frame na nabili sa Lazada. Ayan, at ito na nga. Tatanggalin ko muna itong double-sided tape. Ayan, isa-isahin ko. Kailangan gagamit ka ng manipis na pangsungkit. Ayan. Medyo mahirap tanggalin. Ayan, nakatanggal na ako ng isa. At ito yung pangalawa. Ayun, nakadalawa na. At shoutout muna sa mga kapwa ko coin collector. Ayan mga kabarya, kay Borix Bol Suarez TV, Rasta Coin 24, GIDC Coin Channel, kay Cross Collection, Greg A. Ahero, yan, Saudi Boy TV, Perang Pinas, Mario Victorio Coins, Shirley Bato, Evelio Flores Jr., ayan, shoutout sa inyo, at kay Idol Money Collector. Ayan, at mamaya ipapakita ko na sa inyo. Ikakabit ko na yung aking mga koleksyon na 5 peso. At ito na nga guys, natanggal ko na yung double-sided tape. At syempre, ikakabit na natin ang aking koleksyon na 5 peso. Yan, unahin na natin itong 5 peso sa ilalim ng BSP series. Ito yung from 1995 hanggang 2017. Ayan, ipapakita ko sa inyo isa-isa itong aking 5 peso na BSP series. Umpisahan na natin sa 1995. Ayan, ito yung aking koleksyon na 5 peso BSP series year 1995. Ayan, buhay naman oh. Ayan. Pangalawa, 1996. Ayan. Ayun oh. At pangatlo, syempre, itong 1997. Ayan, kumikinang pa. Ganda. 1997. Ayan. Ayan, pang-apat, 1998.
At panglima, 1999. Ito yung semi hard to find na ngayon, 1999. At pang-anim, ito yung millennial coin. Ayan. Year 2000. Ayan, semi hard to find din ito. Ayan. Year 2000. Kabit na natin. At syempre, pang-pito, ito kumikinang-kinang pa na year 2001. Ayan. At pang-walo, syempre ang year 2002. Ayan, napakahirap na rin mag-kolekta ng ganitong barya. May mga barya na sobrang mahal na. Ayan. At ito yung pang-siyam, 2003. Ayan, napakaganda pa. Sana pantay-pantay. Ayan, 2003. At ang pang-sampo, 2004. Ayan, 2004. Sana hindi tabingi. Ayan. At ang pang-11, ayun, ang napakakinang na year 2005. Ayan. Ayan. At ang pang-12, ayan, 2006. Ito yung hard to find na 2006. Ayan. Napakahirap nang hanapin ito. At shoutout muna kay Tolit Sulayaw. Ayan, sa kanya nang galing itong baryang ito. Nabili ko to sa kanya. Mga 1 taon na ang nakakalipas. Ayan, year 2006. Ayun o, dumikit na. At ang pang-13, ayan, wala tayong 2007 at 2008. Dati-rati may record dito sa Numista, ngayon na natanggal na. Malamang wala na itong 2007 at 2008. At ang kasunod na dito ay 2009. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang 2009. Ayun o. At syempre, pang-14, 2010. Magkatatabingi. Ayan. Pang-15 na ito. 2011. Ayan. Pang-16. Ayun, 2012. Ayan, ang ganda pa. Year 2012. Ayan, nakadikit na. At ang pang-labing, ilan na ba ito? 17. Ayan, 2013. Ayan, napakaganda pa nung aking year 2013. Kabit na yan. Yun o. At ito pa, ang 2014. Ayan, napakaganda ng 2014. Ayan, nagre-reflect pa sa ilaw. Kabit na yan. Ayun o.
2014. Siyempre, ang kasunod niyan, 2015. Ayun, oh. (2015). Ayan. Second to the last sa VSP series. Ayan, 2016. At panghuli sa BSP series, ayan, syempre, 2017. Ayan, kung niyo papansin nyo, ayan, si Emilio Aguinaldo, nakalagay dito, 5 peso, nasa bandang kanan. At nasa bandang taas, nakapaikot ang Republika ng Pilipinas. At sa baba naman, ayan, 2017. At sa may bandang baba ng balikat ni Emilio Aguinaldo, nandun yung mint mark. Ayan. At dito naman sa bandang likod, ayan, yung Bangko Sentral ng Pilipinas at ang taong 1993. Ayan. Napakagandang baryang ito. Yan, ikakabit na natin. 2017. Ayun, oh. From 1995 to 2017, may kulang po tayo ng 2007 at 2008. Ayan, mukhang wala na tayong makukuha niyan. At ayan, isusunod natin yung NGC, New Generation Coins. Ayan, from 2017 hanggang 2021 naman. Ayan, nasa NGC Coins na tayo, New Generation Currency Coins. Ito ay simula taong ng 2017 hanggang 2021. Ayan, kaya lang yung frame natin nabili hanggang 2020. Ayan, ginawa na lang natin ang paraan. Ayan, dito natin ilalagay, dito sa bandang baba, yung 2021. Ayan. Start na natin dito sa 2017. Yan, ipapakita ko sa inyo. Ayan, 2017. Ayan. Napakaganda. 2017, Republika ng Pilipinas. Ayan, si Emilio Aguinaldo din ito. Ayan, 5 peso. At dito sa bandang likod, ayan, ito yung halaman tayabak. Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan yung logo, nasa bandang loob. Yan, ikabit na natin itong 2017. Sunod na natin itong 2018. Ayan. 2018 na frost. Ayan. 2019. Ayan. Kabit na rin natin. At syempre, ito na yung nonagonal type. Unahin natin itong 2019. Ayan. Nonagonal type, 5 peso. Ayan. At isunod na natin itong 2020. Ayan, kumpleto na tayo dito sa nonagonal at dito sa round type. Ayan, 2017 hanggang 2019 yan. Ito yung nonagonal type na 2020. Ayun, oh. Kaya lang, yung nabili kong frame, walang 2021. Ayan. Dito ko na lang ilalagay yung 2021 sa may bandang baba. Ayan. Nonagonal type, year 2021. Dito ka na lang. Ayan. Pag nakabili na lang uli ng frame, saka natin ilipat.
Yung nabili ko sing frame, ayan, walang 2021. Hindi pa kasi lumalabas itong diagonal type na 2021 dati. Ayan, dako na tayo sa commemorative coins. Ayan, 70th Leyte Golf Landing. Ayan, pakita natin. Yun, 1944 to 2014. Ayan. May 5 star dito. Ayan, Ayan, Douglas MacArthur. Ayan, ikakabit na natin. Leyte Golf Landing, 70th. 1944 to 2014. Ayan. Ayun, At ito na, the last but not the least. Ayan. Republika ng Pilipinas, Bagong Bayani. Ayan, 5 peso. Yun, 2014, year 2014. Ang Bagong Bayani. Ayan, ikakabit na natin. Yun, nakompleto ko na ang 5 peso coin series. Ayan. Wala nga lang 2007 at 2008. Ayan. At ito na nga yung 5 peso coin series from 1995 hanggang 2021. Ayan. Yung frame ko 2020. Kaya lang meron akong nonagonal. Yan, ipakita ko rin sa inyo. Ito yung BSP series from 1995 to 2017. Ayan. At ito yung pinakamahirap na hanapin dito. Itong 2006 at nakabakante yung 2007 at 2008. Mukhang malabo na makakuha nito. At kumpleto na rin tayo dito sa NGC, New Generation Currency Coins, from 2017 hanggang 2021. Ayan, ito yung nonagonal type at kumpleto na rin tayo dito sa commemorative coins. Ayan, 70th Leyte Golf Landing at ang Bagong Bayani. At i-share ko na rin sa inyo itong aking 1 peso, ayan, BSP series. Ayan, 1 peso coin series from 1995 to 2019. Kompleto na rin ako. Ayan, at itong 10 peso coin series from 2000 hanggang 2019. Ayan, kompleto na rin ako. Ayan. At maraming salamat sa mga magigiting nating OFWs. Ayan, shout out din sa mga senior citizen natin. At maraming salamat sa mga silent viewers. Ayan, shout out din sa mga kapwa ko coin collector o kabarya. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, muli. Stay safe. Stay home. God bless. Diyos. Marvelous.